So mga ka-vlogs, good morning. Magluluto tayo ngayon ng ginataan na galunggong with kamyas. Lagyan natin ng kamyas at saka lalagyan natin ng pechay, yung gata. So mga ka-vlogs, simulan na natin ang pagluluto ng ginataang isda with kamyas. So mga ka-vlogs, simulan na natin ang pagluluto. Napainit na natin itong kawali. So mangyayari mga ka-vlogs, magigisa tayo ng konti lang para maluto lang yung sibuyas at saka bawang saka luya para medyo mabango-bango. Konti lang naman tika mga ka-vlogs. Tapos lalagay na natin ka-vlogs tong luya, bawang, sibuyas. So, igisa muna natin mga ka-vlogs sa dikit para medyo mabango-bango. And then ilagay na natin itong kamyas para maluto. Of course, lagyan natin ng magic sarap. So mga kabaks, lagay na natin yung gata. Yun. Yon mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel para updated kayo sa mga bago kong videos. Pakuluin muna natin mga ka-vlogs bago natin ilagay yung isda kasi yung isda ang bilis na yung maluto. So mga ka-vlogs, maya-maya ilagay na natin yung isda. Luto-lutuin natin yung gata. So mga ka-vlogs, lagay na natin itong isda. Pwede na to. Yun oh. Mga lapot ng mga ka-vlogs. Lumalapot na. Napakasarap nito mga ka-vlogs. Yun oh. Oh my God, mapaparami na naman ang kain ko nito.
Napakalapot yun mga kablaks yung gata. Oh. Napakasarap. Sarap ng kombinasyon yan mga kablaks. Yung kamyas. Palutuin lang natin ang isda, tapos lalagay na natin yung pechay mga kablaks. So mga kablaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel para tumas na yung subscriber ko mga kablaks. And huwag mong kalimutan i-click yung bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kablaks. Sarap na oh. Sarap ng gata oh, pang sabaw. So antayin lang natin kaulaks maluto yung isda. Medyo matuyo-tuyo yung sabaw. Ilalagay na natin yung pechay. Yung pechay kasi gusto niya yung crunchy pa eh. Yun, perfect na yung lasa. Yung kaulaks. Oh my God! So wait lang natin na mayan yung mag-reduce yung gata natin. So mga kablaks, lalagay na natin itong gulay. Pwede na to. Lapit na. Chibugan na naman mga kablaks. Good. Lagyan natin isang sili. Papapalapin naman tayo sa tayo ito mga kablaks. Yum yum yum! Ay, yung isda pala mga kablaks, galong din po yan, medyo malaki-laki. Nakahuli ko kanina dyan sa may ilog. Yun mga kablaks, pwede na to. Patayin na natin. Kainan na mga kablaks.